Welcome back mga idol. Mayroon na naman tayong panibagong video. Ang ating imumukbang ngayon, pork spicy curry. Ito mga idol oh. Mayroon tayong kanin dito sa likod. So bago tayo mag-umpisa, pray muna tayo. So, kung bago lang kayo sa akin channel, please subscribe, like, and share. At paki-follow sa aking FB page, Mr. Dan Vlog. So, ano pang umpisa natin mga idol? Titirahin na natin to. Ito oh, sarap nito mga idol. First bite. Mhm. Sarap.
Dami. Maraming salamat sa walang sawang pagsuporta sa aking mga video. See you next mukbang. Bye-bye.